7 deadly mistakes that could destroy your Facebook business page right now. This video will highlight the 7 terrible Facebook marketing mistakes na ginagawa ng mga tao ngayon. If you watch till the end of this video, malalaman mo yung 7 common mistakes and how you can avoid this on the following days. Hi guys, this is Archie, Noche, and kung bago pa lang dito sa channel ko, please do hit the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na video na gagawin ko all about social media marketing tips, tricks, and strategies para sa business mo online. Okay, so for today's video, sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba itong common mistakes na ginagawa ng mga tao para sa kanilang Facebook page na talaga namang nakakasakit at pwedeng makasira na ating mga business ngayon. Let's go! Your Facebook page could be extremely beneficial para sa pag-reach ng mga bago mong audience and bago mong customers. So, ano nga ba yung mga hindi mo dapat gawin na kadalasang ginagawa or pagkakamali ng ibang tao? Number 1, Facebook marketing mistake is not following Facebook rules. Pwedeng makasakit or pwedeng masira ang Facebook page mo kapag in-ignore mo ang Facebook rules. So, ignoring Facebook rules may result to deactivation ng Facebook page mo. Kung hindi ka pa aware sa Facebook policy or sa Facebook terms of use, ilalagay ko yung link dito sa description below para ma-check mo kung ano nga ba yung mga do's and don'ts ni Facebook para hindi masira or hindi ma-delete permanently yung Facebook page mo. Second terrible Facebook marketing mistake is posting less content or too much content. Mahalaga para sa isang Facebook business page na maglabas ng content para ma-update ang mga audience nila regarding sa products nila and kung ano nga ba yung mga bagong offer na pwede nilang maibigay sa mga past customers nila. Mahalaga rin na malaman mo kung ano nga yung best time para mag-post sa Facebook page mo. So, tanong, posible ba na malaman mo kung ano nga yung best time, kung anong oras dapat mag-post? Well, good news kasi si Facebook nagsasuggest siya kung ano yung pinaka-best time na mag-post ka ng content mo. You can check the analytics. Ipapakita ko sa inyo step by step kung paano magpunta sa analytics right after this. So, pwede mo i-check sa analytics mo kung ano nga ba yung mga best time ng pag-post, kung gano'ng karami yung engagements mo, gano'ng karami yung reactions na nakukuha mo sa followers mo, sa audience mo. Number 3 Facebook marketing mistake is ignoring complaints and feedback. Mahalaga na sagutin mo kung ano nga ba yung mga naging problems ng mga past customers mo regarding sa business mo para maayos mo agad or may magawa kang paraan para maitama ang mga to. Once na may makuha kang mga negative reviews or mga hindi magandang reviews sa Facebook page mo, pwede ka mag-reach out sa gumawa ng post na to at kausapin sila kung ano yung pwede nyong gawin para maitama at ma-earn ulit yung trust ng customers mo. Right after na magawa mo at maitama ang pagkakamali mo, pwede mong itanong sa kanila kung pwede ba nilang palitan yung negative review na ginawa nila sa page mo. Okay? As a marketer and the business owner, responsibility mo na mag-reply sa lahat ng positive and negative comments na gagawin ng mga customers mo. Fourth Facebook business page mistakes na ginagawa ng mga tao is yung not running paid ads campaign. Kung gumagamit ka ng Facebook ads ngayon para sa business mo, ay makikita mo kung ano nga ba yung results nito once na nagagawa mo to ng tama. Maganda yung pag-run ng Facebook ads kasi mas pinapabor ni Facebook ngayon ang paid ads compared sa mga organic posts sa news feeds mo. Maganda rin na mag-run ka ng Facebook ads dahil mas natatarget mo kung ano nga ba yung pinaka-market mo and pinaka-audience mo para sa product. Fifth Facebook marketing mistake is using only text content. Ayaw naman natin na maging boring yung content na nilalabas natin sa page natin
kung puro text lang. Aminin mo o hindi, kasi mas madali na mapansin ng mga tao kung merong video or merong picture sa pag-scroll nila. Mahalaga na maglabas ka ng magandang content para mas makareach ka ng mas maraming audience. Kung puro text lang, magiging boring yung content na nilalabas mo sa page mo. And as a result ng hindi magandang content na nilalabas mo, hindi mo maabot yung mga goals and expectations mo para sa business Facebook page mo. Number 6 Facebook marketing mistake is not completing your description or about section. Yung Facebook page mo is yung first way ng pag-contact sa'yo ng followers mo and pag-connect sa mga audience mo. Kaya naman mahalaga yung solid first impression ng Facebook page mo. Kung sa simula pa lang makikita nila na wala kang Facebook description at wala nakalagay kung ano nga ba yung mga offer mo, kung ano nga ba yung ginagawa mo dun sa page mo, siguradong na aalis sila or maguguluhan sila. Imbes na direct na silang bibili sa'yo or direct na silang mag-i-inquire para sa kailangan nila. Importante na ilagay mo lahat ng necessary informations. For example, yung time ng operation mo, yung address, contacts, websites, other social media accounts. Kaya naman, importante na kumpletuhin mo lahat ng descriptions ng Facebook page mo. Number 7, Facebook deadly marketing mistake is not defining your goals. Kadalasan sa mga business Facebook page, nag-start lang sila kasi sinabi ng kapitbahay nila, sinabi ng kaibigan nila. So, mahalaga para sa isang business owner or sa isang marketer na malaman kung ano nga ba yung goal nila sa pag-start ng Facebook page nila. Kung gusto ba nila ng more likes, ng more audience, or ng more engagements, o kaya naman gusto nila na i-direct sila sa website nila or sa other social media platforms nila katulad ng YouTube and ng Instagram nila para dun mag-engage ng audience. So, mahalaga na malaman mo kung ano nga ba yung goal mo kung bakit ka nag-start ng Facebook page. Okay? Hi guys, this is Archie Noche and I hope na may natutunan ka dito sa video na ginawa ko on the 7 deadly Facebook marketing mistakes that could destroy your Facebook page. Let me know in the comments below kung meron kayong mga questions and suggestions para sa video na to. Make sure to smash the like button and the subscribe button and also the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na video na gagawin ko all about social media marketing tips, tricks, and strategies para sa business mo online. That's all for today. This is Archie Noche and I'll see you on the next vlog.